Mabuhay Pilipinas! What's up sa inyo dyan? Welcome back sa isa pang Gwanta Vlog starring Pabibo at syempre ang paborito ng lahat, Char, si Pabebe! Hello! Bibihis ako. Stabilizer! Nakita niyo ba sa salamin? Tingnan niyo. Oh, di ba? Stabilizer! Ayan. Ronin S. Sa vlog na to, guys, we are going to show you some of the toys para kay Nitro. So, ang una nating toy, it was actually my toy dati. Okay, nung baby pa ako, ito yung laruan ko. Si Fat Cat! Diba? Ayan, nakabase na si Pabebe. Ayun. Ang dalagang Pilipinas. This is gonna be awesome because ito yung laruan ko. Dati, bakit malabo ako? Nung baby pa ako, naglalaro ako kay Fat Cat. Ngayon, si Baby Nitro ang maglalaro kay Fat Cat, di ba? Pag laki-laki pa niya. Well, yeah, medyo. Pag 1 year old na siya, ganun, Oo, di ba? kasi hindi siya pwedeng lagyan ng toys sa... wala pala siyang crib. Kainis. So, dahil walang crib si Baby, dito siya dito sa bed, kasama si Shanta. Okay? Ako naman, dito po ako natutulog sa couch. PhilTalk is awesome. It's simple. Just go to philtalk.net and create an account. And if you sign up for a premium account, you get full access to a Tagalog program and a Visayan learning program. Ay, dito. Ano yun? Bigay ng Ahern family. Yes, thank you, Ahern family. Jordan at saka Brian. Yes. Yan. Thank you, Josephine. So, para kay Baby din yan. Yan. Saan yung ibang toys niya, Shan? Nandun sa luggage. Oh? Galing Australia. Ano ko? Kunin mo. Dito ba? Okay. Hindi ko alam kung nasa iyo or sa... Ayun! Okay, buksan natin. So, ito ang mga laruan ni Baby. We Hindi did naman not... nila nakikita. Oh nga. We're going to show it kasi. Hindi namin binili. These toys were given to us by family. Right, dati pa. In fact, yung lola ko, sobrang fan siya sa baby namin kahit hindi pa siya nilikha. Grabe yung makatagalog. O, kahit hindi pa ako buntis doon, binigyan na kami ng mga laro. Hindi ba? Okay. Tapos meron pa siyang bike doon sa Australia. Ah? Ano ba to? Hindi yan. Hindi to laruan. Fun! Ito ang bigay ni Lola. Yes. So, this was something Grandma gave for the baby para mag-jamming kami sa accordion, di ba? Kunin ko yung sayo. Gumagana ba siya? Tingnan natin. Testing Kunin mo natin. yung sayo. Ayan, sige, sige. Walang sound. Walang sound. Dapat ikaw na lang tumagtog, tas akala niya to. Patingin, patingin. Uy, sinisira mo agad. Hindi ko sige. Ito. Oh, di ba? May sound na. May sound na nga. So, ay, sobrang malaki yung kamay ko, no? Ayan, alright. Oh, I get to be the first to play with the baby toy. It even has bass. Oh, Sige diba? na. Parang sirat na agad. Ano na? Yun o. Wait. Di ba maganda? Mag-jamming kami ni baby dito sa bahay, no? Fun ba? Okay, so yun yung unang toy niya. Okay, he has an accordion to practice. Diba? Ayun, ganda no? Thank you kay Lola. Tapos ito, yung isa pa na binigay ni Grandma. Yes, it's a puppet galing Australia. Hello. Oy. Hoy, wag yan. Baka mag-made for kids na tayo. Demonetize na tayo. So, may koala siya na puppet. Okay, cute, no? Ang cute niya. Alright, ano pa? Yun lang? Yun lang? Parang ibang toys? Hindi ko alam kasi yung bike nandun sa Australia. May Tapos, bike pa siya. hindi ko alam ano pa ba yung bigay ni Grandma. Bike. Meron si Blaine damit na parang suit yung itsura. Suit ata yun basta black and white.
Tapos ang liit-liit, sabi ni Grandma, sa'yo daw yun. Tapos ibibigay niya sa atin pag napanganak na si Nitro. O sa bagay, baby na baby pa si Nitro, no? So hindi niya Dalawa kailangan lang yung toys niya. Dalawa lang. Ay, tatlo! Ano? Ay, tatlo. Yun. Tatlo? Saan? Tapos meron pa ako yeah. yung hippopotamus na bigay ni Miss Weng. Yun. Saan yun? Sa kanya, nandun sa Ernest Paggo. Inis niyo. Oh, yun. So kundi lang talaga po guys ang toys namin para kay Nitro. Pero, ayoko din kasi bumili ng toys. Oo nga. Gusto ko, yung bibilin ko sa kanya, yung walis, yung dustpan, tapos yung ano pa ba? Yung pag-cleaning materials, gano'n, mga blocks lang. Magandang gabi! Breaking news! Duwanta! so lilipat kami ng bahay next year. Pupunta kami sa Leyte. Diba, Next year na pala. Ewan ko. Tingnan natin. Tingnan natin kung kaya na. Oo, kasi sobrang liit na Oo, dito eh. parang Pag din. 1 year old na siya, mababalo na siya dito kasi sobrang sikip, no? Although So, meron tayong playhouse dun sa baba. Sa bagay. Pero ngayon, Playroom. lockdown. Oo, kasi may sarado. COVID. Oo. Kaloka. May nagko-comment sa'yo, kailan daw kayo lilipat ng bahay, ang lit ng bahay niyo. It's super. Ito lang guys, ito lang ang bahay namin. Ang nakikita nyo, ito ang buong studio namin. Tapos may CR pa doon. Doon. Oo. Yun lang. Ano yung square meters nito? 50 square meters siya. Okay, medyo maliit. So, ayan. Ay, malabo na naman ako. Ayan. Okay, so, yan lang Sasabihin po. na naman nila na haggard ka. Oo, Mukha haggard ka na talaga. daw tatay talaga. Oo, di ba? Hindi kasi walang Stress kasi. ano. Alright guys, yun lang yung toys namin para kay Nitro. Bibili kami ng more toys pag Wag muna. Pag hindi pa, di ba? Pag 1 year old na siya, no? O pag ma-appreciate na niya yung mga ganun. Totoo. Alright, yun lang po ang vlog natin for today. So, ang pinakahuli naming update kay Baby Nitro is makakauwi na siya this week. Di ba, Shanta? This week, basta this week, uuwi na si Nitro. Ayan. Na akong hindi matulog. Actually, anong araw siya makakauwi siya? Thursday! Thursday, May 21. Yes, May abangan 21, niyo po. he's coming home. Kayo ngayon tapos mamaya Mamaya. kulang ako ng tulog. Ganun pala no, yung love ng mama. Tsaka ikaw, hindi ko alam. Basta yung mama, parang pag tinignan mo yung baby, parang ang perfect niya para sa'yo. Hindi ko alam yung dati. Kasi nalaman ko lang nung may baby na ako. Your support means so much to us right now kasi ang laki ng hospital. Nagpapaawa ka ba? Thank you so much for watching and we'll see you sa sunod na video ng Duwanta. Alright, po. bye for now. Bago po natin tatapusin ang video na to, let's do some shoutouts. First of all, Abigail Mendana. Duwanta fan po, pwede pa shoutout. Biggest fan. Wow, biggest fan. Next up we have Joanne Newell. Joanne Newell, maraming salamat po. She has the same birthday with Baby Nitro. Joanne Newell, maraming salamat sa pagiging Duwanta fan. Next up, we have J May Empanes. Maraming salamat po sa bagong upload niyo po na video. Natigil ako sa pag-iyak. Oh, well, that's good. Nakakawala po kaya ng stress. Lagi ko inaabangan bago yung video po, lalo na sa baby niyo po. God bless po sa inyo. Maraming salamat po. Wow, that's a beautiful message. Maraming salamat po, J May Empanes. Chamberlina Lazaga. She's a lola. She's 74 years old. Wow. 74 years. She might be our oldest Duwanta fan. We have Sandra James. I cried so much when you guys started singing Kahit Mabuti na ang Buhok Ko. My parents used to sing that song back in the day. That's their favorite song. My dad died when I was only 11. Ooh, that song reminds me of them. By the way, I pray to God that Baby Nitro will be home soon. I love you both. You guys are the best. Wow, from Las Vegas, Nevada, USA. Sandra, thank you so much for that beautiful comment there. You know, we love comments from you guys when you share your personal experiences. It's good to see what kind of people are watching our vlog. So maraming salamat po, Sandra. Laura Chavez. Hello sa inyong too. I'm your avid fans here in Paris, France. I can't sleep without passing YouTube to watch your updated vlog. So I'm okay. Makakatulog na rin ako dahil napanood ko rin kayo. Hoping na makasama nyo na si Baby Nitro. Bye for now. Yes, Baby Nitro is coming this Thursday. This Thursday he's gonna come home in the morning. Thursday morning we get to pick him up. Thank you guys so much for watching.
We will see you sa sunod na video ng Duwanta. Bye for now. Wanna take you home tomorrow.